Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Hello, Pai. Pai. Ano na naman? Sisay ang party list na iboboto mo, Pai. Ay, syok ka iba ko ka sumanggi. Numero 18. Sisay ang Pai. Hello. Marin hapon. Mga lolo, mga mister. Ay. Ang pangyayari. Uli pa lang sa mikropono ko. Off there ako. Naka-off mic ako kanina, Naka-off mic ako kanina. Naka-off mic. Pero okay man sa pick up pala na, no? Talaga. Uli pa lang. Sa lakas na pindot kong microphone. Bye. Bye. Pirang taong ka na tabi pa na balo. Ay, sus ko no. 18 taon na. Ano na, Pai? Gari ba? Napaborin na naman namin niya sa mga gurang naman ngayon niya sa rabayong ka na. Basta ka sana na. Bagurang ka man niya. Maray na hapon. Pero naman ang gantabi. Ang masasabi, numero 18 kita, Pai. Wala ka na. Nag-enjoy kaya ako kaya na commercial ka na ako Bicol na, Pai, ano na naman? Ano na naman nga? Basta, sabi ni Pai, numero 18 kita. Mga tugang pag-abot sa part. Saro na ang iboboto, Saro sa na dapat iboto dyan. Di magboto kiduwa o tulo, tayan pag binumbuminoto kang duwa, disqualified dyan, gabot. Invalid pala, invalid. Dapat saro sana. Okay? Dapat po saro sana. Okay? Dumana, diretso na kita. Dati baga si Manoy, ang kuangkango niya, si Paulo Contis na Paulo Contis. Yung sabi ni Ate Sally, kanagubikol. Si Paulo Contis baga, ano nga pili ni? Si Paulo, suduman sa, ano nga ning pelikula yan, Sorsogon? I lift my heart in Sorsogon. Yan. Paulo Contis. Siya ang pinaka-the best. Okay? Uy, kulibat ko palan. Kamutabi na nagdalangog mo niya ng mga pamilya ng mga tricycle, mga operators tabi sa probinsya Canalbay o sa Kabikulan. Ilinga daw nindo iyan na sa indo tabi na franchise. Ang mga tricycle baga may franchise ba ko? Igwaki franchise ang tricycle. Seryoso ini. Ilinga daw nindo mga tugang kun may franchise ang tricycle nindo. Takunde kamong franchise, bako kamo legitimate na franchisee, franchise holder ko yanemi, posibleng day ka makareceive ki 6,500 na fuel subsidy kan gobyerno. Bako yo? Dapat tabi, aраsikasunin do yan, ang deadline sapit sa 26 na sa Abril. Ang patakaran, ang patakaran, ang gabos na mga tricycle franchise holder, operators tabi, dapat kamo na-issue ang franchise kang lokal na gobyerno. Tang tricycle baga po, dahil man na nag-aagi sa LTO, LTFRB, LGU po nagataw kang ki-franchise. Ngunyan, ipacheck nindo dyan sa indong franchising officer sa syudad, sa kada munisipyo. Dapat po, registrado ka mo na tricycle operators. Aramin do kung nata. Takunday man ka mo registrado, kolorum ka, di ka makakareceive tabi ki 6,500 pesos. Di ba? Di ka makakareceive ki 6,500 pesos. Anong basihan tanganing ika-legitimate ka na operator ki tricycle? Number one, Kuya Nemi,
May franchise ka hali nga arog sa imo taga Daraga ka. May franchise ka hali sa Daraga. Registered ka. Number 2, alam mo ba, taga Legazpi ka, may franchise ka na nagabiyay ka sa Legazpi. Kung makukatabi na franchise holder, regardless kung anong status mo, dahil ka makakareceive. Yan ang sabi kan di. Kaya, sinugungon yan kan DILG. Ano, ini yan naman, magiriwal naman kita kaya na, makiiwal naman kamo kayan, ini po dahil politika ini. Pero ang sabi kan DILG, ang ma-issue databi kay certification, iyo po ang local chief executives. Local chief executive ang ma-issue databi mga tugang ki certification. Na sa pagkatotoo, tang lista kan gabos na franchise kan tricycle, yaon sa probinsya, syudad o sa munisipyo. Sisertifikaran kang alkalde, sisertifikaran kang franchising officer, sisertifikaran kang presidente po kang Tricycle Operators and Drivers Association o TODA. Sisi ang legitimate na presidente kang Tricycle Association sa Legazpi, Kuya Nemi. Dapat iyan ang ma-certify tulo. Kasabay tabi ang sertifikasyon kan alkalde. Isusumiter iyan mga tugang sa LTIF RB. Susug iyan sa kasuguan kan DILG. Basahon ko ha. Tamay nagpaparatirik sa kuya ang unya na hapon. May nagpaparatirik sa kuya ang unya na hapon. Sabi kan Bareta, ini ba ko inimbinto Sabi kan Bareta, kaya sa Lunes, hahanapon ta kay ni Kuya Nemi. Hahanapon ta kay ni Kuya Nemi in charge dyan sa franchising office kan lokal na gobyerno kang Legazpi sa Daraga o sa tandaan ta ha. Ang listahan kaanyaon po sa syudad. Di po ligdi pwede ang doble. Ano? Sa syudad tabi mga tugang ang listahang kaan o kumbako yaon po sa munisipyo kung taga munisipyo kamo. Tasinda po nag-issue mga tugang ki franchise may kinaaraman po sa mga tricycle. Now, pag-arog tabi ka ng sitwasyon, kung kolorum ka, di ka mai-issuehan. Talako ka man na, di ka nasa lista, mga tugang kan lokal na gobyerno. O madali lang ha. Hanapong ko sabi kan DILG ha. Daya naman baka naman magduda naman kamukha na may politika ngayon. Deng mga politika digdita sabi kang DILG an ma-certify so alkalde. Damo kanin yung baretang ini ha. Ito. Sabi digdi. Hanggang na sa nadaang mga tugang sa Abril 26, ang mga local government units para maisumiter sa Department of DILG pala isusubmit ko yan, Nemi. Para databi isubmit sa DILG ang listahan kan mga tricycle driver na makakareceive ng fuel subsidy. Sigon kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ang listahan dapat ma-certify kan local chief executives. Sisay, alkalde, syudad o munisipyo. Head kan Tricycle Franchising Board. Diyan baga sa kada LG, dyan ko yan ni franchising officer. Yun nagproseso kan mga franchise kan tricycle. As in, head kan Local Tricycle Operators and Drivers Association o TODA bago isumiter sa saindang opisina, bago isumiter sa saindang regional office. Sinabi niyang kamautan kay nila masiguro na tama asin lehitimo ang informasyon na isusumiter sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang nakatuka sa distribusyon kang subsidy sa transport sector na grabing naapektaran kang sunod-sunod na oil price hike. Sinabi mga tugang ni Malaya na
ang LGU, sa mga LGU na magbugtak data biki assistance desk o hotline para masimbagan ang concern asin reklamo, may kinaraman sa distribusyon ng ayuda. Makakaresibinin si 6,500 na ayuda finansyal ang mga driver asin pampublikong lunadan para makatabang sa epekto kang sunod-sunod na pagitaas kang presyo ng petrolyo sa iraram kang subsidy program. Ang mga benepisyaryong ini iyuan para sa driver ng PUG, taxi, tricycle, riding, asin iba pang delivery services. Muna nagaling Kuya Nemi, kaya ba kan sabi ni DILG, ang ma-certify sa LGU. Kundi, may mga presidente baga kan Tricycle Association o Transport na nagkarandidato baga Kuya Nemi. Paano yan? Kamu na tabi ang bahala ka yan. Baka mo na tabi ang bahala ka yan. Yan ang sabi kan DILG ha. Ma-interview kita kayo ni sa Lunes. Ang hapot kan sa rong trican, kung ang ma-receive na tricycle driver o operator, ang makaka-receive, baka maribok po ang driver, buda operator. Yung mananggad, may punto Kuya Nemi. Adi, sisay mananggad ang ma-receive. So, tricycle driver na nagbaboundary duman sa operator, o sa operator na tagsadiri kan tricycle. Matibay ang hapot ka ini. Bata din sa Bicol, di ka mapambira kitang magkakuang kasimbagan sa LTFRB. Ade, yan iklaro ta yan. Ano daw kung makaurong tangon yan si apudang ko daw si ay kundi makasupugon man Sabado ngunyan Kuya Nemi. Ade, makasupugon man istorbonta si Director Anthony Noida. Sa Lunes na lang, gari makasupugon man kaya bata nagkapahingalo man istorbonta pa. Diba? Pero valid question po ito. Sisa maray Kuya Nemi, so operator na tricycle driver pa. So tricycle mo, ika na nagmamaneho. Tabi, ika na nagmamaneho. Nyarog ka na may tricycle ka, pipa, ano po ka, boundaryhan mo, sisan magamit ka 6,000? Pwedeng banga kayo doon eh. Pwedeng magbanga na sana. Diba? Hello, good afternoon. Hello. Good, para ikaw pa, may tricycle ka de. Igwa. Yan pa yung tricycle mo, sa'yo mo yan. Ano na lang? Sa'yo mo na tricycle mo? Oo. Okay. Pero ikaw pare, ang tricycle mo, may record ka sa syudad. Igwa. Oo. Di, ano, nagpabalidate. City. Nagpabalidate ka na kami na lista mo duman, nagpalista ka na. Boy. Di ko na yung tangog. Nagpalista ka na, may nagapuna sa imo na araw ka yan? Di pa magkisinabi sa mga sa presidente kami. Iyo nga ni. Ada. Kanunod pa rin, ipay daw yan? Sa presidente may baga sa nagkandidato. Oo. Nagsalida sa mga so by hindi pa magkiunabing about kahan. Si Vice President, iyo ang presidente mo niyan. Tama? Iyo. O dito sa Rosa, taan ma-certify pa rin. Tulo sa listahan. Mayor, franchising officer, presidente kang tuda. Pwede man. Ano ba kami? Under kami kang city. Iyo. Gusto sabihin, maski sa na munisipyo, araw ka ng proseso. Adi, Oo. ugarin. Ikaw daw yan. Sisa yang nag-issue kang franchise dyan sa opisina sa syudad. Tayo pahanap ko daw sa Monday. Baka pwede mo man apudan mo yan si Director. At Sabado nga ni, baya, bata paragal man ito. Karaman pa muna sa, sisa yang nag-issue kay franchise dyan sa syudad. Si ano ba ka? Si Tagaling Bay dati. Anong pangaran? Si Madam ano dito?
Di ko malingaw ko na. Apod-apod. Dili ka man palang kipakinabang. Ay, pwede akong taka lang. Sa simple, sayang magakaan. Oh, iyo. Nakabutan. Ano yan? Fuel card man. O cash. Ayan ang ihaputa kung paano ang pag-distribute. Sa jeep pag sa Manila, fuel card Card na baga ito, hindi ko alam kung cash ini o what kung ano ini. Kaya nga eh. Diba? Yan ay haputan pa rin. Tas sige ang trick sa kuya kan mga paradangog ta. Maski ako at kalingon yan, buta ako sa araw kayo ng bagay, kaya ikakalarutan sa Monday ka, boss. Iyo. Di sa kuya, dublado sa kuya. Nata. Operator driver. Nagsalbatada ka. 6'5" na sa imo. Ibaga. Sana ba yung karasaro? Sana, di pwede magduble. 13,000 na makukuha ko. Wow, the best ka. Ibaga, operator driver. Magniwang ka man lugod. Sige, Igso. Salamat ha. Yeah. Salamat. Igso, Boboy Bitangkor. May tricycle ito, Kuya Nemi. May sayang franchise, di ba? Iya po, sa Monday klaro tayo. Kuya Hen, lain man kwarta itataong gasolina da. At talaga, para sa kuya, dapat mabanga na sa operator, buda driver, takun may mga rao tabi, baga operator ang nagaayos, buda nagbabakal, kan mga pyesa. Buda may gulong kapag nagpaparalita na. Yumananggad kuya Nemi, unrepair kan tricycle sa tagsadiri. Ang arang mo pag nagbaboundary ka, sa libang nga, kunamo nga yung full tank sa tricycle. Duman, sa harong, yan operator. Ibabalik mo pagkahapon, full tank man. Buda, kasabay sa boundary kan tricycle. Iyan tabi ang kuan. Mangkuran na doon ang tricycle mo niyang kuya ni magnegosyo ko tricycle. Mangkuran ng boundary mo niya, mga tugang ta. Kung halimbawa may ang boundary tabi ko yan ni isang ribo roal daw, pero gusto ko naman magnegosyo kaya. Ang problema lang kapag nakabangga ka, sa may mga operator na pag nabangga, i-charge sa imo, garabanga ka mo, kan bayadan, kan sendong, nabangga. Batan ibatang tricycle sa palibot, pira de los obo, salbatan akong minadaralagan. Feeling mo, mga nasa taho kan tinambo pati. Businan mo de kalamang intindi o. O yan po, yan tabi ha. 6,500 yan. Ito ang bareta, ali po mga tugang sa DILG. Data aram kung ano ang mga guidelines kayan. Kaya ika-clarify ta po yan sa Lunes. Sigurado ngayong may politika, tamaagi sa Legazpi. Sa lang pagkabasa ko. Siguradong may politikaan, tamaagi sa LGU. Iyon na nga ni. Pero kung ilingon mo, alam bang maagi sa local government units, ang dapat natawanan mo talaga kaan, Kuya Nemi, sa may franchise, duman sa imong syudad, dahil mo pwede na pag nakalista, ano ba, dahil mo tawan. Pwede kang ikakuan ki ano yan. Pwede ka tabi na, ano yan, na naireklamo kaan. Kung, alam mo yan, kaya, so alkalde, pwede man baga, di ba? Pero, di man talaga pwedeng ang gabos na nakalista dyan, tayan ang may direktang record, iyo tabi marisibi nin 6,500. Yan po, iklaro tayo sa Lunes, na mga bagay na yan. Tangani na makwanta, Angel, ay si Angel, i-remind mo ako, Angel, sa Lunes, ha? Ang mga for interview ta. Ang mga for interview ta tabi sa Monday, duman sa satuya tabing programa nga napot. Franchising officer kan LGU, LTFRB, DILG. O, i-interview ta yan. Tungkol dyan ta, nga na magkasinarabutan kita kaanta, dipisil baga na nagpapara, pasuruay kita ta. Pagabot sa kwarta, at tabi, mga tugang, nagkapasuruay kita permi. Kaya kita man tabi ng mga tao, kung nadungdungan man daw kita kikwarta. Ano kita kaya baga? Makon sa tong utang na buot, adi? Yan, tinawsay mo tinawanan kang sa 2 million yang kan politiko, kandidato.
Saling mo, pag guminanaan, sunodun pa dawan si mo. may sumunod pa daw kan sa imong itataw si mo. Wala, saling mo pag gumanaan, sin daw siya makuha ka na. Ma'am, sa Lunes, magkurentahan daw kita, pero ang sweldo kan gobernador. Pero ang sweldo kan mayor sa syudad. Pero ang sweldo kan mayor sa munisipyo. Depende pa yan, Kuya Nemi. May first class, second class, third class, fourth class, and fifth class municipality. Igwa kipigapon na mga component city and independent cities. Iba yan. Diba? Nakulong po yan, mga tugang. Magasto ka kim millions of pesos. Saan mo kukuha niya pag nanggana ka? Manaya kayo na magpawiting. Magkabawi-bawi lamang. Sige. Magkabawi-bawi lamang ito. Grabe sa gastuta. Okay. O, sandali. Ilunta daw muna sa mga nasa Facebook Live. Ay, matultul ako. Tapabinsan pala. Si Bishop Joel Bailo. Nagdadangog sa tuya ko yan, eh. Diyan sa kwan, diyan kay ano ni kay bata na kapag nakaantabay si ano yan. Si singano sa driver ni Bishop Joel? Si Kuya ano nga ganito? Si Kuya pangyayari na nalingawang ko. Dandi. Saldi. Yan. Si Kuya Saldi. Patan Salding inio. Tama yung may napun sa kuyang babae na so aki niya pigreklamo sa tricycle driver na nag-volunteer ako na maghatod sa akin na daraga. Tama puti dabo da magayon yan aki ko. Ano man kanaling ako ni Saldi, piling niya mag-volunteer man duman yan na maghatod. Ano na ang gagamito niya kuya ni Miss? O tulgoy na pig-service na kay Bishop. Marin hapon migo. Dahil si Saldi marayo na lalaki ni, tultulon na lalaki ni. Dahil lamang ini. The best na lalaki ni, mabuot pati ulok-ulok sana. Kuya Henry, nag-message po ako sa iyo sa messenger mo. Pakibasa po please. Okay. Eloy sa Imperial. Maray na hapon tabi dyan sa Indo. Gabos. Ay, ang message pa lang. Dito man sana. Good afternoon tabi kay Nelsa Alaurin. Watching. Yung man dito man sana pala ang konta. Ang message na dodo ay masanapalan. Pero nakulong kitang views ngunya na paghapon. Pakishare daw tabi nindo sa tuya at tabi na mga viewers. Ang sa tuya at tabi na ano yan. Ay man ang message mo tabi. Siguro migoy, bahala na kaan sa operator kung kan unit. Kasi sindaman ang nagastos kan gabos. Masangkay lang ang driver sa operator na bahala kan magtaunin driver. Iyong mananggad, ano, sabi ni Noids, Words, may point ka, migo, mananggad, tama ka man, salamaton, migo, Sabi, ni may message da si, ano ining ko na iniyo, na message daw na iniyo, makulogon, ano ining, isa ining babayeng ini. Papagunan ko sa imo, nag-message ako, pag una ko po sa'yo, lalaki ka. Kaligon man na, si Resno, anvibaga ko yan nimi sa Russians, dyan sa lugar na, ang B, pronounce as F, Resnov, kaya Michael Gorbachev, gararo gaya, diba? Makulugon siya ng repetis ko pag naglalakaw ako. Ano yung repetis mo tabi sa kuya, madam? Sorry Pag una ko talaga, lalaki ka. Tabi, balik tayo nga rang kainin ni madam. Besa na madam, relax lang ano man nabasa ko? Anong pig-message mo sa kuya tabi? Di man arinig di tabi, madam. So, imi-message. Ito. Ano tabi madam ang basahon ko digdio? Okay. Bueno. PIA.
Yung PIA Region 5. Ay, sir. Ay, iba man ini. Good afternoon, Tabi. Please. Iba man. May pipa-like sa ko sa Facebook. Sige po, i-like tayo yan. Okay, o bueno. Mga tugang sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog. Monday, kaklaroon mga subsiding yan. I-remind nindo ako aramon tayo yan. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 3:40 na po ng hapon sa pagbabalik. Ang mahiwagang tanog. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Enjoy summer with big savings at LCC Supermarket. Shop and grab the hottest deals on snack and drinks, picnic must-haves, and summer essentials from April 21 to 27. Just like buy Selecta Supreme Ice Cream 1.3 liter, free Selecta 3-in-1 Ice Cream 1 liter for only 250 pesos, and save 99 pesos. Buy 2 Pepsi Cola 1.5 liter for only 99 pesos, and save 20.50 pesos. Buy 3 MY Sun Honey Graham Handy Pack 200 grams for only 99 pesos, and save 15 pesos. Buy 3 take 1 CDO Carne Norte 150 grams for only 78.75 pesos, and save 26.25 pesos. Buy 5 take 1 Bioderm Bar Soap Germicidal Coolness 60 grams for only 96 pesos, and save 16 pesos. Plus, get a chance to win family vacation for 4 in Boracay, Misibis Bay, or Residencia del Amor in Summer in Boracay raffle promo for minimum spend of 500 pesos inclusive of any sponsoring products at LCC Supermarket entitles you to 1 raffle ticket. Promo runs until May 31, so don't miss it. See posters or visit any LCC Supermarket near you for more details. There's nothing we won't do for you. We give our best for you. Our promises are tried and true. We give our best for you. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa solid triple pack. Maggie Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, broadcaster, daragenyo, ulay nang nagataong kaugma na serbisyo sa inyo sa radyo. Nagamawot po akong ipadagos ang serbisyo publikong ini sa paagi San Konseho sa Banwang Daraga. Let me lead you and empower you, Banwang Daraga. Pagura ka mo binago, ura man tabi magabago. Julius Kuya Chap Manahan. Numero 10 sa balota para konsehal sa Daraga. Sa malamig, sa malamig, sa malamig, sa malamig, sa malamig.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto. Kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Umiikot na COVID post from a student mula sa Universidad ng Kulam. Kampon lang ni Demonyo Emoji ang di naniniwala sa vid na to. Pansinin nyo yung lalaki, biglang nilapa katabi niya pagkaturok sa braso. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Hashtag one like, one prayer. Exclamation. Share number 2 all. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Balik kita mga tugang sa programa. Good afternoon, tabi kay Father Marlon Bron. Yan. Good afternoon, tabi Padre. Father Marlon, kanan tunay. Basta nag-volunteer, Padre. Kaya Saldi, amigo ko ini. Barkada ko ini, Saldi. Okay, o bueno. Ano nga ni kita? Unipon sa tuyang may wagang tanog mo niya na hapon. Sa tuya tabi na programa. Establishing... Ay, bakit na tayo ni? Alam ko na. Sala. Ay, ito ha. Ito. Uni po ang tanog, 100 pesos tabi sa makakahula kang may wagang tanog. Daw. Dapat ang description tabi kuya ni may eksakto Eksakto tabi. Ano ang tanog? Oh. 100 pesos, kapatid, 100 pesos tabi. Mga tugang sa makakahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. 0928-777-5548. 0995-398-1813. Elevator po. Ay, sala. Hello, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Taga-saan po? Taga-saan ka po? Santo Domingo po. Santo Domingo. Ano tabang tanog, madam?
Ano po, so electric fan po ko sir na ano na dahil siya nakakataririk, nagsigisa ng lagatak kayo. So electric fan na gari, dapat na mag left to right siya. Ayo po. Then may nakapugol, minalagatakba ng ganito, ade. Ayo po. Iyong mananggad. Ano madam sa iling mo ang simbag mo tabi? Sala gayon. Gariyo. Gariyo. Iyo po sala. Thank you po. Bye-bye. Hello, good afternoon. Ay, hello. Nasa auto ka po, tapos nagsisignal light na hazard, tapos nag-handbrake ka. Aha! Boss. Yes po. Bossing. Yes po. Ang distansya mo sa imong simbag, sa simbag mo, ara mo kung pirang metro? Basta sala po. Sige po. Salamat, Bigo. Mabuhay ka, bye-bye. Pero alam mo ang distansya nyo sa tamang simbag, Kuya Nemi? Mga 50 metros, Kuya Nemi. 50 meters. Ano lang nga? Ay, sus. Kupas mo na daw kit charger dyan. Oy, pane, ito daw ang charger. 50 metros ang distansya niya. Hello, good afternoon. Hello? Yes, good afternoon po. Nakukod po. Yes. Taga-send po. Taga Legazpi. Legazpi. Anong simbag? Blender na Majilo. Blender. Blender. Aber daw ngaya, gumpandra daw ngaya ang blender. Kunya ang kasarong. Boss. Hello. Okay. Ito niyo. Di. Kayo mo ito digdi. Kayo mo. Ayan. Siksiyon man si Trisha, no? Palibasa, si classmate ka daw kan mag-eskwela kami gato. Siksiyon man si classmate. Pero si Trisha man ang microwave po. Mali. Mali. Si classmate ka daw kan mag-eskwela kami gato sa college. Siksiyon man. Ano yung si Trisha? Naarog man. Diba? Ni Trisha. Ano na kita? Basta itong sumiin na po na lalaki na nasa auto ka ngayon. 50 meters ito. Ito ang nearest answer. Nearest answer ito. Aber daw. Okay. Isipan nindo kimaray okay lang ata. Na-discharge ko galing sunasa sa smart line ko. Isipon. Kimaray. You wanna give me hope? You wanna give me hope? You did it to me and ring me up. Give me up. You wanna give me up? Dito pala na jingle ni Attorney John Lorenzana. Ano nga nito? You're the hope. You're the hope. You're the hope. Joanna, you're the hope. Yan. Ako na iwan na dadangog ko eh. You're the hope. Hello. So, kandidato baga po pagkara congressman sa Sorsogon, 1st District. Hello. Good afternoon. Good afternoon, madam. Train. Ano po? Train. Train po. Tren? Opo. Salmatan ang pangyari sa Maabakalugon. Nata po. 50 kilometros. Ay, iyo. Uminarayo, namiga. Uminarayo. Bye-bye. Bye-bye po. Makonsuelo ka, Henry M. Sabi kan texter ta. Kaya ka, bunag para seryosong seryosong programa. Nagkakadaramay ako, Kuya Nemi, sa isyu kang politika sa palibot. Pati ako, nagkakadaramay talaga ako sa isyu kang politika sa palibot. Ang init kang politikan. Ako lugod. Sa ako lugod, sige patang iiwas ko na magdiskuter ki mga political issues. Nadadamay lugod ako. Montero po na pigbo ay, ano yun, bago magdalagan. Mali. Di man akong autong Montero. Sa auto ka po mag-adar, tapos bigla ka pong nagkambyo. 75 kilometers. 75 meters. Nagharayo kidit. Car aircon, mali.
Nagiling po kibagas. Mali. Itong nangaya sa auto ngayon nagkambyo. 75 meters. Duminastan sa uminatras kidiit. Uminatras kidiit. Tabi iso simbag. Meron akong discover na bagong magandang products from US. And finally, andito na sa Pilipinas. Okay lang ba to send you the short? Okay. Okay. Take it back. Okay po. Okay po. May lang tayo ko niya. Okay po, Doc. Sure. Ewe daw, ha? Alright. Ito. Hello, good afternoon. Hello. Ay. Hello. You're the op. You wanna give me op. Ay op ngaya. Inla. Hello, good afternoon. Tarikos po, kampun pa po. Sige na, madam. Anong tanong? So, nasa loob ko po, second auto, doon sa buuran, doon nag-under to wiper po. Wiper. Uy, madam. Po. 100 metros lugod. Sige nga, atras. Dahil talaga. Ay, thank you. Bye-bye. Sige, lugod. So, atras ko yan, Emi. 100 meters lugod. Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Informasyon, Consuelo Barreta, kay Henry M. Makokoa. Si Henry M. Seryoso kaduratan. Hello? Hello? Yes? Wow, kung sabi. Anong tanog, bossing? So, kutsing nagdalaga, binuksan sa bintana. Kutsing nagdadalagan, binuksan sa bintana. Oo. Bossing? Nasa kwan kami go, mga nasa 70 meters. Nakaliyo na? Nagatras. Para ni. Mga 70 meters, bossing. Tama? Sige po. Okay? Yan. Gatis, gari may clue na kamo, Kuya Nemi. Starter motor, sasakyan, palyado, sala. Nagpa-start car, ayaw pumastart. Mali. Naka-hazard na car. Ay, naka-hazard na car! Excuse me. Ang naka-hazard na car, kwan Kuya Nemi? 50 meters. Balik kita sa 50 meters. Naka-hazard na car, 50 meters. Okay. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Ang simbag ko po, blower. Salbatan, amigo. 15 kilometros. Blower po ang simbag ko. Dami na bukas pa mala ako po. Dahil ka maaraman tunog. Gagtsamba mala ako. Ang sagot ko, blower. Ikang salbatan na kang sa kudutong hita mo na. Tama po, tama. Sala, boss. Sige po, salamat. Iyo, ano mo na. Nagtsambang lalaki ni pagka mata-mata, uminapod ka Henry, matsamba daw ngayon akong tanog. Naling mo ng lalaki ini. Ay, may tawag. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Hi. Wala. All day I'm walking in a dream. I think about you constantly. Your name is whispered by the breeze. Your memory haunts me constantly. Ta-da-ta, on the star, yeah, mommy. You're no longer near to... Galing nga nakainom ka. Ano ko yan? May gano'n nakainom? Gano'n nakainom sa mabatag, sa sagpon? That brings so right, not only through the night, but constantly. Hello? Pwede po mag-ulit. Pwede po. Sige daw.
dagat, pero mauranon. Ay, 50 meters. Pa? 50 meters, tabi. 50 metros. Di nakakaabante sa sa sentro. Isa pa. Sige pa. At autong nagkapatras. Pareho, 50 metros. Hindi siya walang yan. Nasay mo? Sala. Ando to ko yan ini. Auto ito ko yan ini. Auto ito. All day I'm walking and I dream. I think about you constantly. Just like an ever-flowing stream, your memory haunts me constantly. Shadows fall and I try to drive you from my mind, so you're no longer near to me. But my heart sees you there with me. Every sunset you share with me. The rain that patters through the trees reminds me of you constantly. Your name is whispered by the breeze. Your lovebirds bring your song to me. Hello? Just a Hello? Yes? Tiga-practice ko lang po mayong 8. Ano po? Gusto po ang pagkapod sa imo na mayo. Iya ba si Henry Maceda? Henry? Si Henry Maceda. Jose Marichan po yan. Ano po? Jose Marichan. Ano? Jose Marichan. Nagkanta kay ay bako si Jose Marichan may remake kay ni. Ay pa. Opo, bako po siya ang original kay ni. Bako ining boss ni, bako mo kay Jose Marichan. Si Osi. Sala po, sala. Si Henry Maceda. Enjoy yun sa panatagog tako yan ni Mikang. My name is Henry Maceda. I live in Legazpi City. Deep in my heart. Awin na, maparam na ako. Mga dugang talas 4 na. Makakuha na kita. Your name is whispered by the breeze, and the lovebirds bring your songs to me. Just as sure as the stars keep rising in the sky, your love will stay aflame in me. A flame that burns so bright, not only through the night, but constantly. Salamat po. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Keeps burning in the sky. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang suggested retail price. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 115 series 2021. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging